Gagat! Dapat pagkabalas. Visit. Play Uy. Oh. Hello, Evan? Evan. Sorry na. Eh. So, mabalikaan natin yung opportunity na to. Ito natin tuloy. Evan, siyempre tuloy tayo. Lagyan mo. Pakita mo na lang. Thank you, Rosemary, ha? Huwag mo maganda, ha? Yan. Thank you. Bye-bye. Bye, Evan. Oh. Let me go come here, na. Hello,